Good morning! Look who's here! The Daddy Froggy. Ayun, nantay ko siya kagabi. Ano oras ka na dumating? 11 na ata, 11 PM. Ayun, ready na si Chris kasi mag-meeting nga sila ni Daddy sa school. Di Kukunin pa, yung part. unahin na muna natin si Daddy sa meeting. Sumama ka na! Parents na muna eh. Kasama mo naman yung Ay, yung pala. dito. Gadget mo. Ayun guys, hindi ako nakatulog masyado kagabi. Namiss ko si Daddy. Char! Yakap-yakap! Oy! Awang doon daw sa paahan. Ay, tulog ka na eh. Ayun. Noon, di ba, Mami, pag nasa paan ako, niyayakap ko paan ni Daddy. And then, gumising na ako ng 5:30. Nagluto na ako ng almuchaw nga. Sinangag ko yung yung kanin sa baba kasi ang dami-dami. Nagsaing kahapon si Mika. Punong-puno yung rice cooker. So yun, sinangag ko ngayon. Pinabaan ko na lang sila doon ng sinangag din, and then yung bacon hotdog. Ang tsaka naman ito. Good morning, Groot! Namiss mo si Daddy? Let's No. let's go na. Up. Baby. Dali. Oh. Hey, where did you get that body from? I got it from my daddy. Pabalik-balik naman. Hey, where did you get that? Tignan mo yung mga pups, Daddy. Lalaki na. Ayun o. Agoy! Hey, Let's go. where did you get that body from? Mini Groot. Ay, nagsangag ako. Maga akong nagsangag. Bacon, hotdog, and nuggets. Sinangag ko yung kanin sa baba at ang daming sinaing ni Mika kahapon. Hindi kasi kami kumain ng lunch. So, hindi nagalaw. Sinangag ko ngayon. Buti hindi pa panis. Yun, and then sa doggies na naman, menu ni Jackie. Kalabasa with malunggay. Ito pa rin yung sodas. Iba-ibang gulay lang ang nilalagay. Diba? Very healthy ang pagkain ng mga doggies. Uy! Ayusin mo na, anak. Dami nila, oh. May sirang dyan, ah. Lunch tayo. Sinigang sa miso, na walang miso. Sinigang sa lang. Sa mustasa. Masarap pa din naman. Nag-crave ako sa maasim eh. Kaya yun. Kain. Ayun kay Daddy. Hindi na kain ng fish eh. At siyap. Ubus agad. Tumalikod lang ako eh. Ubus na. Umayin siya na nga eh. Icing sa cake. Maggie! Sarap. Wala na, magilit ka. Huwag ka na makidila. Makidila mo talaga eh. Okay, ikaw din, Groot. Ikaw din. Ako, late ka na. No more na. Sige, simutin mo. Naku, ikaw pa. Wala na, late na kayo. Tapos na ni Conan. Alin? Di ba sa mga yan? Mga gagamba mo? Anong ganito? Puro napuntahan sa parang pinagulong-gulong. Ah. Ayan, kunin lang ni Daddy mga niya para sa gagamba niya. Doon na yan, lagay sa Pasig. Dali mo na kaya lahat ng yan. Enclosure na yan. Nag-away na siya. Ng tissue. Bakit? May pa eh. Ano? You know. Yung parang pinag-iwanan ng... Gamba? Hindi. No. Yung panghalis lang. Ah, okay. Petroleum jelly. Oh. Sige.
merienda bago umuwi. Oh, uwi na naman si Daddy. Iwan ako ni Mami. Busog ako bago ako mag-imo-imo. Anyway. Nalulungkot ka? Nalulungkot ka mag-isa? Oh. You know, my eyes are gushing. Oh my God. Napupulo yung ears ko sa flow ng ears. Tears of emo-ness. Ay, sumama ni Chris, naglalaro sa kapitbahay namin eh. Yeah, So, busy. ako na lang atid kay Daddy. So much busy. Niya lang siya magsasakay ng taxi. And then ako akit ako for LBC. Eh, wala ko na wala yung mga i-claim ko. Well, Yung ano, i-claim ko. Ayun, pero may lakad kami bukas guys. Sunday. Papaano ko. Papakilay ako. Kasi lagi niya ako sinasabihan ng ano, gagamba daw ako. Magpapa-3D ako. nasad-sad. Hindi naman lalagyan ng kita eh. Nakatamad eh. Nakatamad na rin kasi magguhit-guhit. So yun, may promo ako nakita. So, paano? Pa-3D tayo. Tinanong ko din naman sila, Daya, kung okay sa kanila. Okay daw po kasi ayaw din nila ako makitang walang sila. Oo naman. Sabi niya, sige ti, para may ano na yung kilay mo. Ubus na eh. Oo nga eh, Daya. Paano yung kukunti pa lang yan? Ha? Kukunti pa lang. Kaya nga lalagyan nila eh. Iti-3D nila eh. After 48 years, maandar na rin ulit ang mga elevator dito. Escalator pala. Grabe, as in guys. 2 years, 3 years ata. Hindi ito umandar. Or hindi pinaandar. Or sira. Anyway, ayun. Pahabol ko lang itong isang LBC and kukuha ko ng mga payments. Alam mo, baka magaling ko sa nanay ko. Food trip. Yung cake ni Lucia. Habang nag-aantay ng pick up. Borlogs lagi ang bebe namin na. Ayan. Pero mas gusto ko yung yung dala ng kaibigan mo, Chen, last time. Para siyang mocha na madaming nuts. Masarap yun. Yung yung mango bravo. Nakakaumay. Puro icing. Si Contis kasi. Pauso to si Contis. Puro icing lang palang, mahal-mahal eh. Mari ka toothbrush, may kwalis laway mo. Kaya pala daw, sa mentos ko dyan ang ginagawa